is always a time. Noon, nang mahal pa ang sugar at kayo ang humahawak. Ika nga dito sa Biblia, there are always a time for everything. May panahon kayo na you were wallowing perhaps in money, pero ngayon, makibagay na kayo. You ain't not that rich anymore. Kasi there's a big slump sa sugar. So, ang gusto ko, kasi meron pang binigay na sa beneficiaries tenants at binili uli. Look, bihin ko na sa inyo, sa panahon ko, I will not honor that sale. Kung sabihin mo na binili mo uli, mahirap yung tao eh. Maybe for the first time in his life, he got hold of so much money. At iilan lang yan. And yet, when it is gone, dissipated, either intentionally o sa mga gastos sa buhay, wala silang mabalikan. If they would insist, because it is prohibited to buy itong mga lupa na binigay sa land reform at binili ninyo at gusto ninyong gusto ng tenant kumunin at ayaw ninyong ibigay, I will side with the tenants. Kasi alam ninyo na hindi ninyo pwedeng bilihin yan. So, pagdating sa akin, kung magdating sa table ko, I will not honor that contract. Do not give me that shit. Ayusin lang ninyo na yung nabili na pinagbili ninyo, nabili ninyo sa mga tenants na meron talaga silang kabuhayan. Pag hindi babalik tayo sa dati, then we will have again another trouble. The law has come up with a mechanism for you guys, kayong mga farmers, mga tenants na mainyo, leave it that way. Gusto nyo tulungan yung kapwa-tao ninyo, di pahiramin ninyo ng pera o bilhin ninyo yung tubo nila. But for you to get the land back, I don't think that I will honor that kind of. Baliwala. Ang aking konsuelo lang dyan, hindi sabihin ko, bayaran mo lang. Pinagbili mo, ngayon wala ka ng pera, o sige, magtanim ka. And government can always provide assistance. Ako wala akong problema. Maubos ang pera sa gobyerno, mas mabuti. Sa tao, mas mabuti. Putang ina, ninanakaw lang rin yan eh. Kita ang sakit ng ulo ko. Corruption dito, corruption doon. Pero might as well give it to the people. Yan mo na sinasabi ko sa cabinet members ko. Bigay natin lahat yan. Nanakawin lang rin yan.